So ngayon, alamin natin, Nova or Nova? Hello everyone! This is Jessica, your Tech Talk girl, and welcome back ulit sa aking channel. Please subscribe sa aking YouTube channel and turn on the notification bell. So, dumating na ang ating Huawei Nova 7 5G. Actually, first time ko magkaroon ng Huawei. Excited na akong i-unbox at i-share sa inyo kung ano ang laman ng phone na to. So, pag-usapan na natin ang Huawei Nova 7 5G. So, yung Huawei Nova 7 5G, yung box niya, makikita nyo, meron siyang logo sa harap. Yung logo ng Nova is may texture, parang certain kind of coating. Then sa lower part, yung Huawei App Gallery, kung saan ka magda-download ng mga apps. Kasi alam natin, si Huawei, wala naman siyang Google Play Store. Then yung box niya is smooth, typical sa mga cellphone box. Clean looking siya, white lang. I-unbox na natin, excited na ako. Ito yung phone. Plastic. May SIM ejector, yung panundot. Sa loob, may manual, user manual. Meron rin warranty card. Meron rin free na jelly case. Ito yung quality na. Medyo manipis. Tapos, meron din yung charger na 40 watts supercharge. Tapos, yung cord nilang USB Type-C. Tapos, may earphones na free. May headphone jack. Wala naman headphone jack. Bibili pa kayo ng dongle. Sorry. Meron pa siyang free na dongle. Hindi katulad ng iba dyan. iPhone. So, ito na po yung likod ng Nova 7 5G. Shiny siya, pero hindi naman super shiny. Kita mo na sarili mo, parang mirror, semi-mirror na rin siya. Bagay ito sa mga girls na katulad ko na mahilig magsalamin. Pwede na ito. Obvious na fingerprint magnet siya. Try natin. Hindi ko sure kung nakikita nyo, pero meron siya. Fingerprint magnet. Pagtulog yung mga asawa nyo, mga jowa nyo, ito yung pwede nyo gawin. Kunin niyo ang fingerprint nila para ma-open ko yung phone. Pero guys, joke lang yun ha. Yung likod na ito is made of glass. Sakto siya sa kamay ko. Curved yung gilid. Tapos yung colors niya, may makikita kang color na purple, orange, yellow. Kinuha ko pala yung color ng Space Silver. Meron din siyang Midsummer Purple. Kinuha ko to kasi mas parang unisex siya. Unlike dun sa Midsummer Purple, parang mas girly. So sa top part, may makikita kayong IR blaster, dalawang antenna band, and isang microphone. Sa right side, merong isang antenna band, isang volume rocker, and yung power button. Sayang wala siyang alert slider parang yung iPhone at OnePlus. Sa left side naman, dalawang antenna band. Sa bottom part, yung SIM card tray, dalawang ulit na antenna band, USB Type-C port, isang microphone, at isa ring speaker grill. So, buksan naman natin yung sa SIM card tray. Check natin kung ano yung laman niya. Gamitin ko tong very first OnePlus One na SIM ejector tool. Ito yung pinaka-first na OnePlus One.
Wala siyang external memory card. So, ano lang siya. SIM 1 and SIM 2. Ang SIM card lang talaga. Wala siyang expandable memory. Ang internal memory lang niya is 256 gig. Which is, for most of us, sapat na siya. Kasi yung iPhone 11 ko is 128 gig lang naman. So, pag hindi ka part ng mga sapat, sorry na. So, check naman natin yung audio quality. Kinuha ko tong music video nung current na pinapanood kong Korean drama, which is It's Okay Not to Be Okay. Pakinggan lang natin. There was once upon a time, and all people have stories. Check naman natin sa iPhone. Currently, ginagamit ko is iPhone 11. There was once upon a time, and all people have stories. Ito naman sa Nova 7. Let her take all she wants, turn me Ang ganda yung quality na. Not It's bad. like a fairy tale. Then roll. Let her take all she wants, turn behind. Actually, hindi naman nagkakalayo yung sound quality nila. Yung price nga lang yung medyo malayo. Which is good for the Nova 7 5G. Sa likod, may makikita kang 4 na camera. May Huawei logo and yung flash. Pag tinry mo sa table, hindi siya magpapantay dahil may camera bump. Minor lang naman siya. Itong phone na to, ang weight niya is 180 grams. Tapos yung size naman niya is 7.9mm thickness. Sakto siya sa kamay ko. Wala siyang fingerprint sensor sa likod, wala rin sa side, nasa screen. Ang tawag doon is optical fingerprint in display sensor. Parang ganito. Papakita ko sa inyo yung side by side ni Huawei Nova 7 and ni OnePlus 8 Pro kung sino sa kanila ang mas mabilis. At first, akala ko si OnePlus 8 Pro ang mananalo. Pero sa video, makikita nyo si Huawei Nova 7 ang mas mabilis kaysa kay OnePlus 8 Pro. Itong Huawei Nova 7, naka-OLED display siya. Pag OLED, alam natin, deeper black. Naka 8GB RAM siya and 256 internal storage. So itong Huawei Nova 7 natin, 6.53-inch Full HD, naka 1080p rin ito, 2400 by 1080p, 20:9 aspect ratio. Yung bezel ng Huawei Nova 7, manipis. Maganda yung screen-to-body ratio nito. Yung front-facing camera ng Huawei Nova 7 is 32 megapixel. Punch hole yung design niya. Meron rin itong EIS or Electronic Image Stabilization. Hi guys, I'm trying the EIS, Electronic Image Stabilization. So, I'm walking sa village. Parang stable naman siya. Try kong tamakbo. At yung sa dual view para sa mga vloggers. Hi guys! I'm just trying out this dual view. So yun yung araw, medyo matirik. Yung main camera is 64 megapixels, ultra-wide is 8, telephoto is 8, meron rin itong optical zoom na 5 times at saka digital zoom na 20 times. Yung macro, 2 megapixels at pwede kang mag-picture up close up to 4 cm. So let's start with the camera review. Ang quality ng pictures ng Nova 7, for me, di naman siya over-sharpened, vibrant naman yung colors, and balanced naman yung exposure. Sa macro shots, makikita nyo, hindi naman super nagkakalayo si OnePlus 8 Pro at si Huawei Nova 7. Lamang lang ng konti si OnePlus 8 Pro. Mas detailed siya.
kasi sa picture, hindi naman siya super zoom katulad ni T-series na 100 times digital zoom. Yung nakasulat, hindi ko siya makita. Pero pag ginamit ko yung telephoto lens, nakikita ko naman siya. Yung telephoto lens, hindi naman siya super important. Pero pag kailangan mo, at least nandyan na siya. Natuwa rin ako na may ultra-wide camera si Huawei Nova 7. So, pwede mo siya gamitin pag nagpa-family outing kayo, family picture, kasama ng barkada nyo. Knowing the P-series ng Huawei, alam natin na maganda yung mga cameras nila at night shots. Itong night shot, medyo sakto lang. Pero personal preference naman yun. Let me know sa comment below kung ano yung tingin nyo yung quality ng Nova 7 natin. Ang CPU ni Huawei Nova 7 5G is Kirin 985. GPU naman is Mali G778 Core. Papakita ko sa inyo ang Antutu benchmark ng Huawei Nova 7 pag ang performance mode niya ay naka-off. Pag ang performance naman niya ay naka-on. Ang OS naman ng ating Huawei Nova 7 ay Android 10, EMUI 10.1. Alam natin si Huawei wala siyang Google App Store. So saan tayo magda-download ng apps? Don't worry, si Huawei, meron silang Huawei App Gallery. Yung Huawei App Gallery, ito na daw ang third largest app gallery after Google and Apple. Si Huawei App Gallery, marami na rin siyang list ng mga apps. Pwede rin kayo mag-download sa third party like APK Pure. Pwede rin kayo mag-download sa Petal Search widget. Makikita yan sa home screen ng Huawei Nova 5G. Ang battery ng ating Huawei Nova 7 5G ay 4,000 mAh, 40 watts supercharged, as advertised, 75% in 30 minutes. Pero personally, nung ako nag-try, 70% in 30 minutes. Ang Huawei Nova 7 5G, meron rin siyang dual screen multitasking. Papakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Meron rin siyang sidebar shortcut. At pwede na rin i-hide yung notch. Papakita ko rin sa inyo yung iba't ibang settings like paano mag-change ng dark mode, tapos paano rin yung sa color settings, gawing vivid, yung color, at pwede rin magpalit ng color temperature, para sa iyong screen. Negative naman dito is wala siyang Google Play Store. Tapos, pag sa third-party APK naman, prone magka-virus ang ating mga phones. Kaya dun tayo sa mga trusted third-party APK katulad ng APK Pure and others. Another negative naman is wala siyang expandable storage. Dahil ang storage na is 256 GB only. Pero para sa akin, okay na naman siya. Another negative naman kay Huawei Nova 7 5G, sana meron siyang multiple options para sa storage. Kunyari, gusto mo ng cheaper phone, di pili ka ng mas mababang storage, mga 128 GB, kasi pwede na rin naman siya. Or kung gusto mong mas higher yung memory, 512 GB. Another negative naman kay Huawei Nova 7 ay yung sa likod niya, fingerprint magnet. So, ano yung solusyon dyan? Glass cleaner. Joke lang. Pwede namang gamitin ang free jelly case. So much for the negative stuff. Ang positive naman kay Huawei Nova 7 5G ay naka-OLED display na siya. Hindi siya masakit sa mata. Comfy siya sa eyes. Lalo na pag naka-on yung dark mode kasi mas na-emphasize yung deeper black. Another good thing kay Huawei Nova 7 5G is yung price. Ang price na is 23,990 pesos lang. Mura na siya para sa specs niya at sa 5G.
Another positive kay Huawei Nova 7 5G ay fast and accurate ang kanyang in-display fingerprint sensor. Naipakita ko sa video kanina na mas mabilis ang response time ni Huawei Nova 5G versus kay OnePlus 8 Pro. Another advantage ng Huawei Nova 7 5G is meron siyang IR blaster na wala na sa other flagship phones. So, pwede kayong mag-on ng TV, on ng aircon. Kaso guys, huwag kayo masyadong mag-rely doon. Galaw-galaw pa rin para iwas stroke exercise. Isa pang positive sa kanya is yung performance. Habang nagko-continuous gaming ako, wala akong naramdaman na FPS drop or any lags. Another good thing kay Huawei Nova 7 5G is yung camera niya. Overall, maganda yung camera niya. Lalo na may macro at telephoto lens, which is seldom naman ginagamit. Pero mabuti nang meron kaysa sa wala. Para pag kailangan nyo siya, at least readily available na siya. Meron din siyang semi-positive side, yung free na dongle, hindi na kailangan bumili sa labas. Less gastos pa siya. Most importantly, 5G enabled na rin siya. Pang future-proof na rin. Ang suggestion ko lang kay Huawei, sana next time pag gagawa sila ng bagong phone, meron na silang alert slider tulad ng sa OnePlus at sa iPhone. For me, very useful ang alert slider. Kunyari, manonood kayo ng movie, i-click nyo na lang siya para mag-silent mode na. Ganun ang kabilis. Sana next time, meron din silang 90Hz or 120Hz kasi iba talaga yung bilis. At this price, sana kahit 90Hz man lang pwede na. If you are planning to buy a new phone in 2020, I recommend you to buy yung mga 5G enabled phone na. Kasi pag bumili pa kayo ng 4G, mapag-iiwanan na kayo. So, I recommend this Huawei Nova 5G. Since one of the cheapest phone siya na 5G enabled na rin. Hope you guys learned something from my YouTube video. This is Jessica, your TikTok girl, and see you again on my next video. Don't forget to subscribe! Bye guys!